siya magpunta sa akin din. Ano ba nangyari sa inyo? Bakit naman pormadong-pormado? Kung ano, okay lang ako eh. Kuya ko, gusto niya ko. Ako lang yung gitistingan ng jeans na. Ha? Okay man eh. Itong giatag ba? Asik naman. Sadyang magaling na magdala. Ha? Parang iya, parang kay Brenda. Sa Singapore, kung gayon na. Yan ang okay na ano. Huh? Yun eh, ba, di ba? MB1. Yung giatag. Thank you, MB1. Yup. Nagilubain mo sila. Kumain na muna, oy. Ayun no. Bumulong. Dala mo yung ID mo? ID sa? Expensive. ID eh, kasi syempre, ano ID? Hindi, passport man daw sa lagi doon. Okay lang. Okay lang yun. Yung para sa ano ba, sa bangko? Valid ID naman. Valid ID naman yun eh. Ano na ba? Magre-request tayo ng additional card kasi nga nawala pa yung card mo. Kung pag-passport ka naman, alam mo ikaw mag-Japan. Hindi man. Ang pinagi naman. Sando ka? Ano ba naman itong misis na to? Ano, resort po na ako mag-order mo. Lagay sa backpackers. Ang sit-sit mo naman! Wala na sweet-sweet ngayon, dapat totoo na lahat. Wala kay batasan na. Ala. So dapat totoo na lahat. Totoo yan? Wow! Wala batasan na. Hindi ka malang asikasuhin na. Ano siya man yung mga konti? Sandok? Ito. Oo, Adre. Pero Ha? yung totoo ba, humingi ka. Yan, gusto kong ganyan kaysa set. Sinamok Adre yung magkaon mo. Hala! Pagpagod na Hoy, ako. panda, ba't nandito ka? Susunod! Ha? Di ba? Di niya rin nakamatiis. Yan naman daw. Bigla naging ano, parang bakit nag-ano ka? What kind of wine do you Naka-shade want? ka? Bago ahit? Ka. Inahabulo yung kabataan ng mukha ko? Ha? Baby face? Ay? Huwag ka masyadong dudikit. Pagkain ka, kamain ka. Parang ano man siya, ate? Antiba. Over the Asia, Yung magyari tayo iniiyak sa ng 7-Eleven. ano. Go, Posh! Bukas mo lang lahat at Ibukin na yun, ha? I-block mo yung... Hindi nga ba't tingira kagabi? Ha? Panda, ano eh? Ayaw? Ayaw mo o ayaw? Bugas pa naman ako. Ay, nag-expect! Nag-toothbrush pa ako kagabi, tapos nag-batiba. Hello? ko. Okay. Saan na lang man. Ano ba? Wala pa baon di ay na. Dinala kasi sa ospital yung kuya niya, yung bayaw niya. Ha? Akala mo naman siya ang maglalagay ng catheter, siya magdidextrose. Oh. Ano talaga siya? Family oriented. Hindi yan Malapit talaga. related. Nagkaroon lang siya talaga ng chance to exit. Oh. See? Pwede naman tirahin mo muna ako bago pumunta Ha? sa ospital. Tapos, from US, diretso. Last day na nato, di ba? Grabe yung ano niya. No? Para may gusto ka. Para may gusto siya sabihin, hindi niya lang mabitawan. August pa tayo magkikita ulit. August Huwag pa. mong pigilan ka, no? Yung mga gusto mong... Huwag mong Ang ano akin lang, pigilan, di ba, huwag sabi mong ka ni Bating, pigilan. bakit? Pwede. Pag hindi ka pa pumunta sa ospital, ano ba magkuya mo? Lakaw din siya. Nag-alala rin kasi siya siya. Hindi pag-ano lang, wala na magkalibang. Suka kalibang na naman. Kumain ng tamban na panis. Kung tamban nga, walay imbis. Ano ba rin? Oh, yun yung nakaka-high blood, yung tamban na walang himbis. Mo po? Oo. Ano din nga na rin? Tamban nga Ano walay imbis? himbis ang tamban? Oh, Why himbis gali ang tamban na inakaon, baka hindi yung tamban. Ay, pwede tatlo. Calm down. Gusto nyo matulog doon sa kwarto natin. Diba? Kami ng dalawa dapat sa taas kagabi, wala talagang samaw. Adjud ko. Ha? Minsan mo na sana magkatabi matulog, yung ma-expire ka pa nga anak. Pero yun na nga, at least totoo na wala talaga kaysa mag-expect. Parang Tsaka ano, baka mas lalo nyo lang mamiss yung isa't isa. Kaya Pero hindi naman. Wala. okay lang din. Kaya pala hindi okay yung gising pa nila. mahaba na yung Na-invite lang ito naman sa live ni Kwan ganina reject na. Hala! Tayo. Heto na naman ako. sila yung 5 days. Ulit na lang. Samukay ka. Paulit-ulit na lang. Serious ka na naman or baka... Buti nga, tinanong pa kita eh. Kasi dapat alas 3 pa kami aalis para to airport. So nag-adjust ako ng oras alas 12 tayo alis para mapuntaan mo lang yung
bangko mo na dapat yun yung itatanong ko sa'yo kahapon na hindi ka man lang nag-sin. Ay, wala na si... So bakit hindi ka nag-seen? Dahil yung reply niya na like lang. So na-offend ka din na parang kasi nga naman nag-effort gusto niya. Ay, simba. Tapos kayo, ampin sa biyahe. Thank you, Papa B. Thank you sa 1,000 stars, Papa B. Hindi, kasi diba, I asked him kung ngayon ka ba pupunta ng CDO? Kasi pag sinabi niya ngayon, sabihin ko na lang, bukas na lang kasi para hindi ka gastos sa pamasahe. Ako na lang, mag-rent ako ng taxi, ng bayaw niya para dito na kami sa Airport. Pero before mag-airport, mag-lunch muna, tapos kukuhaan niya yung ATM niya na kain, katangahan niya. Yung ganun ba? Kaso hindi nag-sin. Dahil galit siya, bad trip siya kasi nilike ko lang siya nung gabi. Pero, hindi niya rin iniisip bakit doon ako nag-like lang nung gabi. Naman kami kasalanan din siya prior to that. Mukha na ang kwan nga wala ko sala gan. Wala kang kasalanan kasi Ibig sabihin lang niya, gusto ito niya. ito pa mas masakit, yung hindi niya alam yung kasalanan niya, yung wala siyang alam, wala doon siyang ginagawang masama. Pero sa akin meron. So, ibig sabihin, walang meaning sa kanya yung mga bagay-bagay. Ayaw niyang gawing big deal. Ayaw niya ng gulo, ayaw niya ng discussion. Kaya na kasi siya, pinakitaan kasi niya ng effort doon sa ginawa niya. So, dahil gusto niya iparamdam din sa iyo yung ginawa mo, kaya nag-like zone ka lang. Pag-ulit ka na ba ka? Ay, napag-away na. Hindi, malamang magagalit talaga siya. Wala akong pabaon kagabi. Dapat kasi... Ibigay mo nga yung brief. Ibigay mo yung brief mo para ano. Yun na lang. 100 stars na naman ako. Kasi hindi ka man lang nag-ano kagabi sa akin. Bumawi ka man lang sana dahil hindi mo ako na-replyan. Nag-trip ako. Umalis ka pa. Tulis pa. Tsada siya. Tsada siya. Uminom na nga ako kahit di ako uminom. Uminom nga ako para maganda yung ano natin. Performance. Ano na nga Gusto ko yung reaction na mukha ni Kano. Diba? Di man, sabi niya, ba't ka umiinom? Wala, gusto ko lang kasi gusto ko mag-init. Putang, init ang ulo ko. Kasi hospital ang bayaw. Hindi naman siya ang mag-inject doon. Hindi naman siya. Wala namang mangyayari kung hindi talaga ako pwede. Di ba? Kahit naman umalis siya o hindi, kahit naman wait ka naman. Mahabang lakaran ka. Tsada. Di ba? Pero kung mga kunti-kunti lang. Iwalay ulit yan. Mahilig si Akla sa Dax tapos iiwan tandaan. Tanga! Ang Dax na nito. Sakit nga ng lakaran, gusto ko man lang yung sanang bago ako pumunta ng Japan, yung ngawitin dito ko, yung 3 days ako nakaganon kasi ang sakit. Yung ganon, tapos siya naman laging tulala kasi nakain na naman yung ano, yung papaitan. Wa man. Hindi ko kaya ate yung mga bulbul. Bilak ka man. Wa man nakaagulo o mga doa kadangaw nga. Ay, may Pagalitan naman tayo ng tita niya. Titingnan ko na yung veterinario. Ay tita, joke naman yun. Puntaan nila na May oras pa ba? magantay ako sa baba. May time pa? Nga, mga nana. Olympics yung iwan ko. Ayaw, mas magawa sa munggos. Last minute. Si Rhea po yun. Kaya guys, baka lumabas yung mga ano ba. Hindi pa huli ang lahat. Meron pa mga 15 minutes. 5 minutes, okay na yun eh. Ayaw ko na. Kapag na umasa. Ganun. Walang mag-video call ha, walang mag-chat ha. Focus ako sa Japan. May mga pabaon kasi Wala, dapat kung meron kaming pabaon sana, kung halimbawa, ganyan. Meron sana, at nalagyan mo lang sana ako ng chikinini sa baba, ganun ba? 1 month talaga. Ano ngayon? Nahiya talaga si Kano. Bigyan ng topic. Ayaw niya ganun kasi nga. Nagpipigil siya. Pinipigilan niya yung gusto niyang i-express. Ang Ano, di ba? Basta ako, tapos na Kaya, pag umalis ako ngayon, wala na. Bit ko na rin, iiwan ko dito yung mga bagay-bagay. Darating ako ng Japan, mag-enjoy ako, mag-move on. Hala. Si Kano naman, I think, marami siyang magagawa. At pag I think, wala pasok. Dahil wala ako sa 1 month, marami siyang magagawa. Wala ako sa 1 month, so magagawa mo na lahat ng gusto mo. Ikaw, andyan nga ako, pupunta ka nga sa mga chicks eh. How much more, nasa Japan ako, so dapat nang talaga na walang tayo kasi masasaktan na natin ng isa't isa. Hanggang doon na lang. Kasama na yun sa
Paano yan? Magkano na naman kailangan mo para mambabae? Ha? Wala na magbabantay sa'yo. Tutay. Hindi ka na pupunta dito. Lagi ka na dun sa sunset spot or somewhere. Dayawan. Oo. Magugulat na lang ako dito. May mga nagsisend na ng ano, skandal nyo or mahuli-huli ko lang talaga. Ha? Bakit? Alam ko wala akong karapatan pero may karapatan akong bitawan siya. Ah, bibitaw. Bibitaw na siya. Gusto ko lang Bibitaw! Ayaw pa ng buto. Saan ganyan? Anong gagawin mo? Oh, mahinahon pa raw siya niyan, Day. Siya yung... You're killing me softly. Ano may patong yan? Hindi ka Nag-break. Tama na, Bi. Selos yan. Hindi ako nagselos, no? Ah! Ay, lagi. Alam mo yung masasaktan ka pero hindi ka nagselos. Yung ganon. Anong feeling yun? Anong tawag mo doon? Basta ka nasaktan ka lang. Sus. Pero hindi ka nagselos. Ah. Pero kung selos ang tawag doon, sige, yes na. Ang hindi ko nga kaya is bundok. Okay lang ako sa malakad-lakad. Mga flat lang ba? Huwag lang mali yung Pag ako naman, pag may mga lalaki, hindi siya nagsiselos. Wala talaga siyang feeling. Kasi, tiwala siya. Wow, feeling-feeling. May kalamunggay pang baba ang ngipin.